For today, yung i-discuss natin is paano mag-config or mag-configure ng export gamit ang AzInsight. Okay, ngayon, makikita niyo sa screen ko, discard niyo lang yung rev seller kasi ito yung rev seller. Pero yung discuss natin is si AzInsight Profit Calculator 2. So ginagawa natin itong export configuration dahil as product researcher, importante yung every seconds, every minute natin sa pag-source. So, hindi pwede magsasayang tayo ng oras sa pag-include lang. Kasi sourcing alone is time-consuming. Kaya, gagawa tayo ng paraan para mas ma-minimize natin yung mga extra tasks natin na hindi naman gaanong, importante siya, pero compared sa product sourcing, ito, meron tayong mga export configuration. I think na-discuss na natin yung yung rev seller and other tool sa paggawa ng export configuration. So again, ito sa AzInsight, isa to sa mga tool or profit calculator tool na possible na ibibigay ni client sa inyo. Or kasi yun yung mas gusto nila. So ibig sabihin, yun din yung ipapagamit nila sa inyo. So let's start. So usually sa sheet ni client or sa spreadsheet ni client, yung kailangan niya is date, ASIN, product data, Amazon, link, supplier link, ito talaga yung usual link talaga, hinihingi ng client. Buy cost, kung magkano natin bigay yung product, sell price, profit per unit, and ROI, tapos monthly sales. Yan kadalasan hinihingi ng client. So, for example, ito, nahanap natin itong product na ito at bigyan natin $90. Yan. Okay. Ayan. Nabili natin ng $90. So, yan. Meron tayong profit na $39.69 and ROI is 44%. Tapos yung estimated sales is 108. So, kung mamanuin natin ang pag-encode, so sa date, 9/6/2023, ASIN, sorry, dito lang natin yung nakuha yung ASIN, product title, gapin natin yung buong title. Ayan. Ayan, product title. Amazon link. Ayan, Amazon link. Let's say supplier link. Google. Ano lang. Yung supplier. Diyan natin. Assume lang tayo. Diyan natin. So, wala ko supplier link. Tapos yung buy cost natin is magkano yan? $90. Tapos yung sell price natin is nakaset na natin $159.95. $159.95. Tapos yung profit natin is $39.69. Ang ROI natin is 44%. Tapos yung estimated monthly sales natin is 198. Yan. So, mga ilang seconds yun. Mabilis tayo, siguro nasa 30 seconds tapos na yung pre-code. Pero yung 30 seconds na, 30 seconds is hindi ganong malaki. Pero pwede pa natin mas ma-lessen yan into 1 second. Imagine that, or 2 seconds. So, mas mabilis siya. Kasi hindi na din hassle sa atin. Okay. Tapos, may mga ibang client din na ma-assign sa'yo na mas madami pa yung information na hiningi. Meron pang 90 days average price, 180 days na average price, 30 days average price, 90 days sales rank, 180 days sales rank, review counts, seller count, number of FBA seller, number of FBA seller, ano pa ba? Category, rank category, BSR percent, ano pa? Kasi madami pa. So kung yun yung hihingi na information, mas masyadong kinakain yung oras natin sa pag-code. Tinatalo pa yung time natin sa pag-source, which is yun yung main trabaho sana natin. Pero naubos dito sa encode. So, dun lumalabas si export configuration. So, paano ba gumamit ng export configuration sa AzInsight? So, punta tayo dito sa AzInsight. Ito yung AzInsight. Click nyo lang itong settings. And then, export configuration. Ayan. So, sa export configuration, ito yung makikita mo. Create a configuration manually or use the setup wizard to get started. Meron sila dito, pero tuturo ko sa is manual pag-setup para mas maintindihan natin paano ano yung arrangement. New to you, simply click here. Okay? If you want to watch video here, pwede din. Instruction. Pero i-simplify ko sa inyo kasi yun yung role namin. Makes everything easy. Yan. So, create or add new profile. Ayan. Once maklik nyo, mag-load lang yan. Depende sa laptop niya. Ayan. So, lagay natin Chris configure. Then, dito sa available fields, ito yung mga information na pwede natin ilagay at i-arrange dito sa fields to be exported.
Kung ano yung hinihingi na information ni client, yun yung ilalagay niyo dito. So dito, yung sa atin, yung sample lang natin, date, kailangan natin ng date. Search natin para hindi ka na maghanap. Date. Ang lag ng laptop ko. Ayan, date. Lagay lang natin dyan. Ayan. Tapos, ASIN. Pwede din ASIN with URL, Amazon URL, or print ASIN, or ASIN text only. Ito lang yung, ito lang. Kasi meron na Amazon URL, kailangan yan. Ano ba yung kailangan? Product title. Title. Yan. Amazon URL. I think the supplier URL, wala tayo. Wala tayo dito. Check natin. Wala. Source. Wala. Lagay na tayo ng blank. Okay? Kasi mano-mano yung paglagay natin ng supplier URL. So, by cost, FBA by cost. Since FBA yung gagamitin natin, sa tool is FBA na nilagay. Kung FBM naman is FBM. So, sell, price, FBA pa din. Tapos, profit, FBA pa din, of course. Yan. Tapos, ROI, FBA pa din. Tapos, sales, monthly sales. Monthly, yan. Estimated monthly sales. Yun. Yun. So, double check natin, date, ASIN, product title. Date, ASIN, product title. Amazon URL, supplier URL, FBA cost, FBA sale price. Amazon URL, FBA cost, and FBA sale price. Profit, ROI, monthly sales. Profit, ROI, okay. I think everything is set na. So, kung gusto mo, ano yung arrangement ng date mo, ikaw bahala. For example, una yung month, or una yung day, or una yung year, ikaw bahala. Or itong naka-September. Ito na lang. Then, hit save. Wait lang natin. Yan. Tapos balik tayo sa calculator. Tingnan natin kung magayan ng ng configuration, ng export configuration natin, yung in-encode natin kanina lang. So, click mo lang to. Ito. Quick copy. Yan. Meron tayong option na kung saan pwede natin i-connect yung Google Sheet account natin into Profit Calculator tool. Para isang click lang din. Pwede itong gagawin ko. Tapos dito ako nasanay sa quick copy. Yan. Click mo lang yung quick copy. Then, paste here. Yan. Tapos copy natin yung kanina. Yan. So, pareho lang. Nagkaiba lang dito kasi ako yung pumili nito eh. Una yung day, tapos September, then month. ASIN, title, Amazon link, supplier link, buy call, sell price, profit. Yung kanina walang profit na eh. ROI is 44.10. Malit. So, ganun lang. Isang click lang or dalawang click. Copy lang, then paste dito. Yan. So, ganyan lang kadali or ganyan tayo matutulungan na export configuration kapag save na oras.